Driver na ba? Si Mano. Sinusundo na pala sila ni Mano. Highway na to. Oo nga, highway na. Let everybody hear a sound. If you follow the sunset, it never ends. Watch the moonlight shine on fires. It never ends. This song is about to rap. Organic milk tea. Ano po tayo ngayon dito sa Alameda City. Yes. Sama ko natin si Coach Julius. Sama natin ang tropa. Tinaw tayo sa area. Tapos si Pres. Wala kasi. Morning. Welcome po. Paalis, pumunta ko kasi ko sa Swan ngayon. Hindi ko yung dalawang order. Paalis na kami. Lang na? Oo. Sa ibang araw na lang, sir. Hindi kasi talaga late na ako, 11 a.m. dapat. O, late na. Usually, oo. Balik na lang kami. Ano kaya? Pwede ka kami hapon? Hindi rin kasi diretsyo lang sa Pulinaw. Pagkaon ko yung magkakapatid. Kaya sa diretsyo kami doon. Isa ko na lang. Ang masarap na pork sisig. Hindi tayo sa dahil. Kahit i-share ko lang na si anak So, ko. Adria po. Ay, ano po? Ay. Ganun kami lang sa business. Gawin na lang. Okay. Sige, mag-usap na lang tayo pagka next week. Next week. Oo. Kung talaga natin deliver, hintay ko na last naman. Alam po ang presyo sa Azul, pa ako dito. Azul. Paradise. Coach, Coach. Ano po? Oo. Thank you po. So, yeah, schedule mo. Tawag ka lang kasi yung card ko lang dyan. Tawag ka.
Para yung ayun, kulit-kulit card mo dyan, oh. Card. Ito. Azul Restaurant. Yan. O, para kapag Jonathan, para yung isang Sir Jerry po sa Azul. Pag nasa Alamino City po kayo, dito po kayo kumain. Naka-vlog tayo ngayon. Okay, so next week. Next week na. Yeah, okay. Sige. Opo. Busy yan. Okay. So, kain na natin. Alamino. Alamino. Sa Pasig. Kaya po yung presyo dito, no? Kita nyo na, islang lahat yung presyo. Okay. Dapat first bite. Azul. Paradise of your table. Yun. Okay lang po, Sir Jerry. Okay lang po. Okay, ha? Okay pa tayo sa bagong pwesto. Ayan po. Ayan po si Pres. Ayan. Ito ang kibenta dulaan. Balik ko tayo sa ating sakyan. Ano na ba dyan? Pollution mo yun. Grabe yung tambucho ng mga kaibigan. Yun natin sila dapat tinutularan. Sino partner? Kausapin natin. Nasa partner. Yan, paring order. Videoan natin. Nilala ni Coach to. Yun. Morning po. Ito. Open kami. Okay. Dito po ba? Uy, ate, welcome po. Welcome po kayo sa Amerika. Live po tayo sa Nationwide Television. Si ate. Pangalan niyo po, ate. Ano pangalan niyo po, ate? Angie Domondon. Ayan po si Ma'am Angie Domondon. Dito po sa Alamino City. Masarap po ang kanilang pagkain. Ito. French fries. Very good. Answer ha, Ma'am Angie. Very good. Sir Joe. Opo kayo. Ayan. Kay Ma'am Angie. West Donald. Coach Adrian po. Ma'am Angie. Oo. Tikman natin. Sige. Maganda po sa usapan. Ayun, Merry Christmas po. Pwede po ba? Merry Christmas. Ayun. Mahirap yung alungan ng Ay. Ano po ba Galing. kayo? Ano na tayo? Dito na lang. Sige. Ano? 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 Ito, Coach. Sige. Coach. Ah, ito, aircon pa. Kanila ba to? Kanila to? Dito po lang. Nakapagpito pala ako rito. May tao ba dyan, pare? Bawas lang, bawas. Sana nga eh. Sige, ante. Yun. Hello. Hello po. Hello po na ako. Hello camera.
Sabay po tayo kay Ma'am Angie. Magkano po rent ninyo dito? Magkano po rent ninyo? 6,000. Uy, 6,000. Sige. Mahal, oh. City. Bayad kasi. Okay, po kayo, coach. Oh. Ito ako. Okay, para against na lang. Dito camera mo. Dito ang camera mo kasi maliwanag dito. Naghahanap po kasi kami ng mga Kapal na lang. Kasi sa akin po siya. mga kainan na wala pang community. Yun. So, marami pong main cases organic meat. Shake. Ayan. Blender. Ay, blender. Kahit shaker lang. Kasi mag-iba pa Tikman po nyo, madam. ang aming